Ito na ba ang katapusan ko? Hanggang dito na lamang ba ako? Tanong nito sa kanyang isipan. Nakita niyang naglalakad palapit sa kanya ang pinuno ng mga gabunan. Pagmasdan ninyo ang inyong pinuno. Ito ba ang pinunong tinitingala ninyong lahat? Ito ba ang pinunong ipinagmamalaki ninyo? Naghihingalo na at mukhang hindi na magtatagal ay tutungo na sa sulad. Sabihin ninyo sa akin, ito ba ang taong kinalugdan ng mga diwata? Wika nito, at akmang hahawakan na nito si Balinsusay nang biglang may kamay na humila sa kanya mula sa likuran. Si Demus. Hinawakan siya nito sa batok at inihampas sa lupa. Nakatitig lamang ang Raha sa kapatid niya at hindi na maibuka ang kanyang bibig. Nang hihina na ng husto ang Raha, nang bigla niyang marinig ang tinig ng isa sa kanyang mga gabay. Mukhang nakakalimot ka yata, Balinsusay. Lumalaban ka ng mag-isa. Ni hindi ka man lang tumawag sa amin. Wika ng isang diwatang gabay ni Balinsusay. Tingnan mo ang sarili mo, Raha. Nakaluhod na tila nagmamakaawa para sa kanyang buhay. Ito na ba ang pinunong kinalugdan ko? Wika ni Inagunid. Mahal na Apo, Inagunid, at namayapang malantok. Patawarin ninyo ako kung binigo ko kayo at ang aking bayan. Subalit, mukhang hanggang dito na lamang ako. Tugon ni Balinsusay sa mga diwata. At sinong nagbigay ng pahintulot na pumanaw ka? Hindi kita tatanggapin sa kabilang buhay dahil hindi pa natutupad ang iyong tadhana. May gampaning ka pang dapat gampanan. Kaya tumayo ka riyan at lumaban. Nasa likod mo kami. Wika naman ng isang pamilyar na boses ng babae. Magwayan, talagang hindi mo ko papahintulutang tumawid? Tanong ng Raha na noon ay patayo na. Nang akmang makatayo na ito ay wala ng ano-ano. Bumagsak ang napakalakas na kidlat mula sa kalangitan papunta sa kanya. At unti-unti ay nanumbalik ang lakas ni Balinsusay. Salamat, diwatang ribong kilat! Salamat, mga gabay ko! At nang matapos magpasalamat, agad hinaplos ni Balinsusay ang kanyang mga tato at sinugod ang pinuno ng mga aswang. Nanlaki ang mga mata nito nang makitang tumatakbo papunta sa kanya ang Raha na kani-kanina lamang ay nakaluhod na sa lupa at halos takasan na ng kanyang sariling buhay. Paano kang nakaligtas sa kamandag ko? Hindi ba... Ah! Hindi na nito natapos ang kanyang sasabihin dahil kaagad na siyang sinikmuraan ng Raha. Sunod-sunod na suntok ang natanggap ng pinuno ng mga aswang mula sa nagagalit na Raha. At nang halos mga lupaypay na ang pinuno ng mga aswang, hinawakan niya ito sa leeg, sabay bunot ng kanyang kris at wika ng, Hindi lang ikaw ang may kakayahang nagmula sa kabilang mundo. Wika ng Raha, sabay tarak ng kanyang patalim sa dibdib ng pinuno ng mga gabunan. At pinugot nito ang ulo ng aswang. Iniangat niya ito at nagwika siya ng, Ngayon, patay na ang inyong pinuno. Inuutusan ko kayong lisanin ang lugar na ito. Kung ayaw niyong matulad sa kanya, ang mga kapalaran ninyo. At nagsitinginan sa kanya ang lahat ng mga gabunang naroroon.
Bumalik silang lahat sa kanilang anyong tao at agad na nagsipagtakbuhan papalayo. Hinabol sila ng mga kawal ng Raha, ngunit iilan na lamang ang naabutan at napatay ng mga ito. Matapos ang labanang yun, nawala ng malay ang Raha dahil sa pagod. Naging matagumpay ang paglipol nila sa mga aswang na namiminsala at pumapaslang sa kanilang mga tao. Magkagayunman, alam ni Balinsusay na ang mga naganap ay bahagi pa lamang ng marami pang kaganapang mangyayari sa buhay niya sa hinaharap. Makalipas ang sagupaang yon, natuklasan ni Balinsusay na napakarami palang mga bayan ang sinalanta ng mga gabunan. Bagaman nalipol nila ang karamihan, pati ang pinuno nito, may ilang nakaligtas at tsak si Balinsusay na babalik ang mga ito upang maghigante. Natapos man ang suliranin nila sa mga aswang, hindi naman nawala ang banta ng mga mananakop. Dahil habang tumatagal ang panahon, mas lalong dumarami ang mga dayuhang dumadaong sa kanilang dalampasigan na may mga dalang kagamitan na bago sa kanilang paningin. Mga sandata na noon pa lamang nila natunghayan. Tunay ngang pumasok na tayo sa bagong yugto ng ating panahon. Wika ni Balinsusay habang nagmamasid sa dalampasigan na merong dumadaong na mga dayuhang lulan ng malalaking sasakyang pandagat. Nagaantay lamang kami ng inyong hudyat, Raha. Wika ng kanyang punong mandirigma at agad bumunot si Balinsusay ng kampilan at sumigaw ng, Sugod! Walang ititirang buhay! Ubusin ang mga dayuhang mananakop! Utos ni Balinsusay sa kanyang mga kawal. Bagaman may mga barelang mga kalaban, hindi nila napigilan ang mga mandirigma ng Raha. Dahil baliwala sa mga ito ang bala ng mga barel na kanilang mga kalaban. Idagdag mo pa ang malademonyong anyo ni Demus. Raha! Tumatakas ang ibang sasakyang pandagat! Wika ng isang mandirigma. Agad itinaas ni Balinsusay ang kanyang kanang kamay at mula sa kalangitan bumulusok ang kanyang alagang ibong bulalakaw. Nagliliyab ang buntot nito at nang dumampi ang mga balahibo ng buntot nito sa mga sasakyang pandagat, mabilis itong natupok at sumabog ang mga dala nitong kagamitan. Dahilan para makalikha ng isang malakas na ingay na maaaring makuha ng pansin ng ibang tao sa mga karatig bayan. Madali kayo! Lisanin na natin ang lugar na to! Utos ng Raha. Parang dinaanan ng napakalakas na ipo-ipo ang lugar na yon. Nagkalat ang mga kahoy mula sa barko ng mga kalabang dayuhan. Gayon din ang kanilang mga kagamitan. Ngunit ang mas kahindik-hindik, walang katawan ang naiwan sa dalampasigan dahil natutunaw ang mga ito sa oras na madampian ng sandata ni Demus. Dahil sa mga ganitong kaganapan, napakaraming dayuhan ang natakot magpunta sa bahaging yon ng kapuluan. Maging ang mga taga doon ay hindi na din naglalalabas dahil na din sa mga banta ng panganib. Parehong mula sa mga dayo at sa mga nilalang na nakatira sa kapuluang sakop ni Raha Balinsusay. Nang dahil sa mga patayang naganap sa kapuluan, lumaganap ang mga San Telmo. Sa katunayan, may isang malaking puno doon sa lugar na yon na kung titingnan mo sa malayo ay punong-puno ng mga alitaptap. Ngunit kung lalapitan mo ang punong ito, ay makikita mong hindi alitaptap ang nagtitipon dito, kundi mga San Telmo. Ang mga San Telmo ay sinasabing nagmula sa dugo ng mga taong pinaslang o namatay na may galit sa kanilang puso
na bumuhos sa lupa. At sinasabi ring ang galit ng mga napaslang ay siyang nagpapaningas sa apoy ng mga kaluluwang nagiging San Telmo. Ngunit taliwas ang kanilang katangian sa kwento ng kanilang pinagmulan. Mahinahon ang mga elementong ito at sasalakay lamang kung gagambalain sila. Ngunit sadyang napakalikot ng imahinasyon nitong si Balinsusay kung kaya inasam niyang hulihin ang isa sa mga ito. Sumangguni siya sa punong babaylan upang humingi ng payo kung papaano huhulihin ang San Telmo. Mawalang galang na raha. Nasisiraan ka na ba ng bait? Anong pumasok sa isip mo at nais mong manghuli ng San Telmo? Masyadong mapanganib ang apoy ng San Telmo, kahalintulad ng apoy ng bulalakaw. Kaagad kang matutusta kapag tinamaan ka ng apoy nito. Wika ng babaylan. Si Salbog, ang batang yon. Nakahuli na siya ng San Telmo minsan at kinuha niya ang mutya nito. Hindi ko alam kung paano niya yun nagawa. Hindi ba mahilig magtala ng mga aralin si Salbog? Sa silid niya, baka may mga naiwang tala doon. Tugo ng raha. At agad namang tinungo ang silid ni Salbog upang tingnan kung may mga tala nga siyang naiwan. Hinanap niya ang mga talang ito at hindi siya nabigo. May nakita siyang isang binilot na papel at nakita ng raha na napakaraming mga nakasulat. Ito ay mga tala ng mga pinaggagawa ni Salbog at kabilang dito ang pagsakay niya sa likod ng Haring Bawa, pagbunot niya ng gintong buhok ng tikbalang, maging ang pagnanakaw niya ng tabako ng kapre. Natawa lang si Balinsusay habang binabasa niya ang mga tala ng binata. At nang italikod niya ang kanyang hawak na papel, doon niya nakita ang paraan ng paghuli ng San Telmo. Matapos niya itong basahin, ipinahanda niya ang mga gagamitin niya. Kalakip dito ay ang telang babasain ng dugo ng babaeng usa at tubig na inusalan ng isang dasal na nakasulat din sa mga tala ni Salbog. Nang maihanda na ng mga babaylan ang lahat ng kailangan ni Balinsusay, agad din siyang lumisan upang tunguhin ang punong pinagtitipunan ng mga San Telmo. Hapon pa lamang ay naroon na si Balinsusay. Hinihintay niyang lumubog ang araw dahil kalimitang gabi makikita ang mga San Telmo. At nang sumapit na ang dilim, isa-isa nang nagsilitawan ang mga nilalang sa paligid ng puno. Hindi lamang pala mga San Telmo ang namamahay sa higanting puno ng dakit, kundi sari-saring mga nilalang ang nakita ni Balinsusay. Nakita niyang naglalakad paikot sa puno ang mga ito at napakaliwanag ng paligid ng puno dahil sa napakaraming alitaptap. At ang mga nilalang na noon niya pa lamang nakita. Habang namamangha si Balinsusay, ay may narinig siyang isang tinig. Isang banayad na tinig ng isang babae. Sagrado ang punong ito para sa lahat ng nilalang sa kabilang mundo. Dahil ito ang itinuturing nilang tahanan sa mundo ng mga tao. Kung kaya pinapangalagaan namin ang paligid ng gubat na ito, lalo na ang punong to. Dahil sa oras na mawala ang punong ito, mawawala ang ugnayan namin sa mundo ninyo. Wika ng engkantong babae. Bagaman nagulat si Balinsusay, ay nanatili na lamang siyang kalmado at tinanong ang engkantong nasa likuran niya. Diwata ka ba? Kung gayon, maaari mo bang sabihin ang ngalan mo? Tugon ni Balinsusay at tinugon naman ito ng engkantong kausap niya.
Isang napakalaking karangalan ang matawag mong diwata. Ngunit hindi ako isang diwata. Ako si Dylan, mula sa angkan ng mga nimfa. Isa sa tagapangalaga ng puno ng dakit. Wika ni Dylan. At maya-maya ay isa-isa nang sumulpot ang mga santelmo at muling nagwika si Dylan. Hindi ba pa kayo mong humuli ng santelmo? Oh, ayan na sila. Wika nito. Ngunit tumingin sa kanya ang raha at nagwika ng, Hindi ko na itutuloy. Dahil nauunawaan ko na ang mga santelmo ay binigyan ng ikalawang pagkakataon upang mabuhay sa kabilang mundo. Kahit saan natin ito tingnan, ito ay isang biyayang kaloob ng may likha. Isang bagay na dapat nating igalang. wika ni Balinsusay. At dahil dito, kinagiliwan siya ni Dylan. Hindi nga nagkamali ang mga diwata sa pagpili sa'yo. Tanggapin mo ito. Isa itong uri ng mutya na makapagbibigay sa'yo ng di pangkaraniwang haba ng buhay. Dahil ang iyong kapalaran ay hindi tiyak. Ngunit kagaya ng kung ano ka ngayon, sa hinaharap ikaw ay magiging isang pinunong magkakanlong ng mga gabay ng kalikasan. Ikaw din ang magtataguyod sa kanila. Subalit, sa pag-usad mo patungo sa bugnang ito, maraming balakid ang haharang sa iyong landas. Maging matatag ka, Balinsusay, dahil tanging ikaw lamang ang may kakayahang mamuno sa isang makapangyarihang bayan na bubuuhin ng mga babaylan. Wika ni Dylan, at matapos nitong magsalita, agad itong naglaho kasabay ng iba pang mga nilalang. Ang mutyang ibinigay kay Balinsusay ay isang makapangyarihang gamit na kapag napunta sa kamay ng masasamang nilalang ay maaaring makapagdulot ng kasawian sa lahat ng may buhay sa mundo ng mga tao at gayon din sa kabilang mundo. Bagaman hindi na pangalanan ang mutyang ito, sinasabing ang kakayahan nito ay ang tumawag ng makakapangyarihang nilalang mula sa kabilang mundo, maging ang mga nilalang sa kailaliman ng impyerno. Minabuti ni Balinsusay na itago ang mutya na yon sa pamamagitan ng pagbabaon nito sa kanyang katawan. Ayon sa paglalarawan ng mga nakakita ng mutyang ito, ang hugis ng mutya ay parang patak ng tubig na halos kasing laki lamang ng buto ng kalamansi, at ang kulay nito ay naghahalong itim at pula. Halos kakulay ito ng dugo. Maliban sa kaalamang ito ay wala ng iba pang tala tungkol sa pagkakakilanlan ng mutyang hawak ni Balinsusay. At sa isang pagkakataon, nasubok ang kakayahan at kapangyarihan ng mutya nito nang minsang sinalakay ng mga kakaibang nilalang ang isang bayan na sakop sa pamumuno ni Raha Balinsusay. Isang mensahero mula sa bayang ito ang nagsalaysay ng mga kaganapan, at ayon sa mensaherong ito, hindi mahawakan ang mga nilalang na ito dahil sa napakadulas ng kanilang mga balat na tila nababalot ng kung anong malapot na likido. Ang mga wangis nito ay maihahalin tulad sa buhaya. Mas maiksi lamang ang kanilang mga nguso na nakausli ang lahat ng mga ngipin na nagtatalasan. Ang mga mata nito ay kulay itim, na kapag nasa dilim ay nagliliwanag na kulay pula. May mga buntot din ito na maihahalin tulad din sa buwaya, at may mahahabang palikpik na nagtatalasan ang mga tinik na tumutubo sa likuran nito.
Napagtanto ng Raha na ito ay mga nilalang na naninirahan sa mga katubigan. Dagdag pa ng mensahero na hindi tumatalab sa mga balat nito ang anumang sandata, maging ang mga baril ng mga dayuhan. Naging palaisipan kay Balinsusay ang pagkakakilanlan sa mga nilalang na ito dahil maging ang kanyang mga babaylan ay ngayon lamang ito narinig. At sa kauna-unahang pagkakataon, nakita ng lahat ang pangamba sa mata ni Balinsusay. Pangamba na hindi para sa kanyang sarili, kundi para sa kanyang nasasakupan. Muli na namang mahaharap sa panganib ang kanyang nasasakupan. At dahil dito, inihanda niyang muli ang kanyang mga mandirigma. Habang tumatagal, lalong dumarami at lumalakas ang hanay ng Raha. Unti-unti na din silang natututo ng mga kakayahang maaari nilang gamitin sa pakikipaglaban. Isa nga sa mga natutunan ng mga kawal ni Balinsusay ay ang pakikipag-ugnayan sa mga diwata upang humingi ng proteksyon sa gitna ng bawat labanang kanilang susuungin. At nang matapos ang kanilang paghahanda, kaagad na pinulong ng Raha ang mga ito upang bigyan ng panuto. Hindi natin alam kung ano ang mga nilalang nakakaharapin natin. Bagaman alam ko na malalakas na kayo at sapat na ang mga nalalaman, hindi pa din tiyak ang ating tagumpay. Kaya iba yung pag-iingat ang kailangan. At hanggat maaari, pag-aralan ng bawat galaw ng mga kalaban. At higit sa lahat, kung hindi natin kakayanin ang makakaharap natin, hindi masama ang umatras. Okay! Gera na naman to! Sa tingin ko yung kalaban nila, yung ba yung, kung tama ako kung di ako nagkakamali, agalon ba yun? Agalon? Yung tawag sa ganun, yung buwaya na nakatira sa ilog, tapos namemeste din. Alam ko, nasa hanay ito ng pamilya ng mga aswang, pero hindi ako 100%. Baka meron nakakaalam, pa-comment naman. Pero para masagot yung tanong natin, isusunod kagad natin yung 12. Yun lang. Salamat.